Pwede, pwede. Family kasi. Yun siya. Skin na student siya. Mag-offline. Meron siyang privilege. Hindi na yung student. So, kailangan mag-aral. So, pag lang hindi yan pwede mo. Pato lang na kayo kanite. Yung si partner. Sila may kaman. Bakit hindi naman na. Pato man yan. Kita mo naman yan. Ha? Oo. Kata kami dun. Ay kami dun si Pato. Ayun. Kilala din eh. Best friend ko. Siyempre, baka rin Joy. Napilitan kayo na tumami Alger eh. Takot sa kanto. Hindi, tatakot na yan. Hindi tatakot yung food, basa ako na. Kapit. Dapat, pinapos ko. Napotong sa
Kaya ako, kaya ako naman may nala rin angle ko pa rin. Kaya ay maaga lang masalin. Kaya ng tamat ko. Kayo pa rin yung teka po yan. Wala. Ilang kaya, Ben? Higit kayong Ah. Edit ko na lang. Ano ko meron na yan? Kaya naman. Kinapama ko rin. Ano malako? Ha? Wala akong binaw. Bawal pa po. Bawal pa. Ano naman? Wow, kanako okay. Pero yan, maliit. Yan yung tiyan ko ba? Wah. Mabuhay. Ha? Kanya po, mangin. Wala niya mag-green. Karanya ano ba? Ay. PG65 niya. Manipis niya. Manipis. May YouTube. Ano ba pa sa tipak na